guys, magandang araw sa inyo lahat. Narito naman tayo muli at tayo naman ay magluluto ngayon ng cookies na iba-ibang flavor. Chocolate, ube, pandan at plain. Kaya ito na yung mga ingredients. 2 cups all-purpose flour, 2/3 cups of powdered sugar, 180 grams of butter, 2 eggs, 1 teaspoon vanilla, 2 tablespoon cocoa powder, 2 tablespoon ube flavor, 1 tablespoon of pandan flavor. Tara at umpisahan na natin ang pagpe-prepare ng ating cookies. Una ay gagawin muna natin ay yung harina. Iwiwis muna natin yung harina. Sunod natin yung butter. I-ano natin siya hanggang sa matunaw. Ayan guys, na-melt na yung yung butter. So ngayon isunod naman natin itong harina. Pagsama-samahin na natin. Yun, kakamayin na natin. Hindi kasi pwedeng hindi kakamayin. Lagay na rin natin yung sugar. Tsaka itong dalawang itlog. Lagay na rin natin yung vanilla.
Ayan guys, hahati natin yan sa 4. Kasi bali 4 na flavor yung gagawin. So lalagyan na natin yan ng flavor, yung iba. Ito yung chocolate flavor. Ayan, isunod na natin, lagyan natin ng ng mga flavor. Ayan, matapos natin hatiin sa 4 ay lagyan na natin ng ng mga kanya-kanyang flavor. Lagyan na rin natin ng mani. Sasalang, hindi sa oven. So, ayan, pwede kayong kahit walang walang oven, so pwede nyo isalang sa pan. Ayan, takpan lang. Tapos, makikita naman ninyo yan kung normal na lang, makikita ninyo kapag luto na siya. Aanuhin nyo na lang, titingnan-tingnan nyo na lang. Ayan, tapos na yung ating mga cookies, yung 4 na flavor. So, ayan, pwede na natin ibalot yan at pwede rin benta natin o kaya pang regalo. Okay, see you on my next video and don't forget to subscribe my channel. Bye!